Sabihin mo sa akin, hindi ka pa nakakahawak ng babae sa isang meme. So Ito. my penis is like a Filipino because You want lambing, fella? Oh my... Pagkahan sa happy birthday din sa McDo kay Mama. Cancel ang order. Delayed man ang GTA 6 pero lagi advance ang kabubuan sa Pilipinas. So, basta yung mga cancel ako nga pala si Paolo at kayo dadaatin ng mga sulot-tusukot ngayong linggo at agad simulan. Bigyan mo na ako ng score dyan. Raw video fruit unfriending you. What happened, Bella? Why you crying again? I know. Vampire, right? Vampire will fade to me. Okay la. Edward! Okay la. What are you doing here? I trust you to protect Bella, but you did not. Ang daming joke nagsasabay. I will show you die, Edward. Taylor Lawton Orion Bataan, shoutout sa'yo. Mahirap yan ha, mahirap yung habang nagpa-perform ka, yung mga host ang iingay. Nakakadagdag sa kailangan mo isipin eh. Ito yung bagong brain rot natin. Ang mas nakakatawa dito, tagal na dito, bumalik na naman. Yan ang gusto ko sa mga memes. What happened, Bella? Why you crying? I know vampire, right? Memorize ba niyo? Meron ba siyang prompter na binabasa para doon? Hindi na yan Twilight, takip silim na yan. Sunod, salat, okay. Below. I want to be vampire, right, Bella? I want to be vampire. Lahat ng vampire noon, sobrang pogi yung panahon na yan. Sulat, cleavage niya yung inalis mo na yung brand niya. Ha? Ang tanga na, ano? Di ko gets. Normal lang naman yan eh. Alam, mali pa nga kasi cleavage dapat dalawa yan. So, tanga din yung gumawa nito eh. Pero, okay na sa akin mag-make fun nung kanya-kanya. Alam mo yun, ng mga lalaki sa mga babae, babae sa mga okay lang yun. Pero yung mga bagay na hindi naman natin kayang baguhin, which is yan. Diba? Dahil nga sa gravity, siguro masyado na mabigat yung itlog mo. Yung itlog mo nga hindi pantay eh. Bali-bali ko rin yung edits mo. So ano to? Hindi ko to gets. Parang natural lang yun eh. Mainis din ako kung kaya may naglagay na tigas na tigas na ako tapos straight tapos pag ganun siya. Kasi hindi wala kang control dun eh. So ito rin, halatang hindi ka pumasa sa sarili mong klase. No? Bihin mo sa akin, hindi ka pa nakakahawak ng babae sa isang meme. Ito yun. Kakanood mo ng corn, kala mo lahat ng dede ganito. Iba dun, alam may mga silicone, may mga plastic. Okay lang kung may mga nag-e-enjoy dun. Kanya-kanya naman tayo ng preference. Pero kung ina-expect mo lahat ganun, i-log out mo na yung not safe for work mo na Newgrounds. Kailangan mo na maghawak ng damo, parang awa mo na. Speaking of Bobo, may bago nga pala tayo na Bobo State of Mind. Bili na kayo down below. Galit sa Bobo, Bobo rin naman. Tawagan mo nga yung mama mo, sabihin mo ka kung hindi ganyan yung sa kanya. Alam mo, okay lang naman sana sa akin to eh. Yung vibe kasi nito, dahil doon sa caption mo eh, women. Di ba alam naman natin, syempre mga memes na dinadaanan natin, na women ay pag sinasabi mo ng ganyan, meron yung connotation na may kasamang lait. Kasi may women yung, alam naman natin, hindi naman tayo tanga doon. So, sa tikod doon ka na dahil dito. Kasi pwede niyang taguin yung kanyang reasoning sa paggawa nito. Alam ko nag-deep dive ako masyado dito. Pero kasi nag-viral to at ang daming galit sa kanya dahil dito na bakit mo nilalait ay isang bagay na wala namang kontrol ay isang tao o isang babae. Dahil genetically, ganyan talaga. Yung elasticity ng balat mo, pati itlog mo, antay mo lang ilang taon, lalaw-law din yan. Yun, hindi pa nga pantay isang itlog mo mas malaki dun sa isa. Pero normal lang yun. Ganon din sa kanilang mga yoga. Para wala, di rin pantay. Normal lang din yun. So pareho lang yun na energy dito. Grown ass man. Ito mga pinopost. Yan ang gusto ko sa year 2025. Muntik ako na nga ito palagpasin eh. Pero yung caption niya ako na parang, okay, gets ko na. Yung pala yung datingan na gusto niya mangyari. Hindi ka sana buhay ngayon kung hindi ka dumede sa nanay mo ni isang beses. Sarap-sarap ang saya-saya ng may ganyan eh. Mas balik ko pa yung utak mo kesa dun sa edits mo eh. Mas bigat ka pang pasan-pasan sa pinos mo kesa dun sa mga joga nila. I'm sure marami mga lalaki na mag-e-enjoy dyan. So hindi ko magets ito. Anong gusto mong ipalabas dito? Parang ang masikip dito, hindi bray yung utak niya eh. Sukot. Tais lang pantropiko. Kaso lang, medyo may pagkapasaway kasi ako eh. Pag nakita mo, shh ka na lang. Hindi ko gets. Okay, alam ko na yung may kamukha si Darren na nag-viral. Doon galing yun. Parang sukot din yun. Nalala ko, nadaanan natin sigurado ako. Mayroon akong bet ng flashback na nadaanan ko yun eh. Okay, nalala ko na. Okay, sulot dahil hindi ko na nakita yung original. Grabe yung nangyari sa SCTX no. Kala ko noon di ganun ka-importante ang cars. Buti na lang pala meron dito. Ba't hindi ka pa nilunok? Ano ba naman yan? Ba't kayo ganyan? Blur ko lahat ng mga sukot dito dahil ayoko sila makakuha ng mga bagong mata ay kakalat pa nila yung katangan nila sa internet. Ano ba naman? Saan yung empatya natin? Men. Ewan ko kung tumaas pero feeling ko parang dumami yung kaso ng mga aksidente ngayon. Kailangan pa natin paigtingin yung ating batas sa trapiko, di ba? Mag-double check ng mga bagong lisensya, mas maging strict pa sa mga lisensya. Grabe. Sukot. Oh my God. Hype na AI, natakot ako. Nasa uncanny valley. Hayop.
ka. Okay, sukot. Be, ako na. Sunod. Tigilan nyo na ako. Ang lad pa Kakain mo. niya ng tanglad, yung puwet niya nagkadahon. Ayan, oh. Nagkadahon yung puwet niya kakakain ng tanglad. Tanglad pa mo. Okay lang tangla, wag lang tanga. Tanglad eh. Tuloy, nagkadahon Hayop. yung puwet. Ang sakit yan pag tinanggal. May price ba yan sa dulo? Kailangan pa ba operahan yan? Kawawa naman. Sukot. Dahil masakit ata yan eh. Kree. Walang mukha yung ano, payong. Eri, birato mo ako, pupuluto lang kay teacher. Yan ang dapat. Wala dapat mga mukha ng politiko. Very good. Sulat. What happened? Shot me not. Noli me tanggero. Sulat. May nga shot dyan isa. Wala ako sa mga nababasa kong tasukotan eh. Oh my, okay, what happened? Lagot. Ay, nagtatext na yung school. Ang bilis sa mga pangyayari. Sulot dahil ang ganda na yung moves. Wab wab. Yes baby, I want lambing. You want lambing, fella? Opo. Sino muna baby ko? Aso. Naghiwala yung tumbong ko sa katawan ko. Leche, sukot. To describe your penis as an animal, what would it be and why? Chihuahua, because it's small, comes fast, and it has a loud bark. Mukha si Not Mr. a lot Bean. of bite. That checks out. So good. I would probably say my penis is like a Filipino because because the people that were here that we eliminated, I thought were really nice. Eliminated? Pinagsasabi And mo. my penis would be the same way for you guys. It would be like really nice to you and really Calling happy. Filipinos animals though? No, no. Wait, the question is an animal. We're all animals in the animal king. That's supposed to be nice. Animal Oh my ka. God. Fine, a dog. So I kinumpir mo. Ba? Ano ba Gonna yun? be there by your side forever. Good answer. I want to apologize if I was racist. Yeah, buti alam mo, hangal ka. Kapwa Pilipino lang ang pwede manlain sa Pilipino. Pag may iba dyan, kinang ino mo. Okay, sukot. First time ba yan siya? Ako, bibi na. Ako, bibi na. Bibi na ako. Hindi magakos, bibi Yan tayo pag araw-araw nadidiligan. Okay na, nako. Kung minsan si Ibong Adar na, pag may naiputan, tumitigas. Ito, di na kailangan iputan. Taban, may mga hardcore kayo nga mga Ito ako kay tatay din. So, nonchalant lang dyan. Di mo alam na nanahimik lang si tatay dyan. Pero siya pala pinagbasehan. Sulat. Okay. Tralalero, tralala. Ang daming tralalelong tatanga-tanga. Ayan, sulat. Boss, bakit ka na late? Sabi nga, yung pala, yung driver nitong motor na to, tumilapon na doon sa kabila. Abay, nalipad po ito. Motor, abay, di umurong po uli ako. Noong makatapos na po Mike yung lipad Enriquez, nito, miss na abay, kita. di kami po naglabas. Team Energy. Sulat. Pamangkin mo kayo pagkita na. Sigma boy. Anong brain rot to? Gulat ako dun. Bawal Can I go in? Bawal, Can I bawal. go in? Sabi ni mama, bawal daw. I said, can I go in? Bawal na Kita kay daw. mama kung hindi. Sige na, Thanks. pasok ka na. Mapulbasa na How are you, yan. Jorg? Ayos lang, kamusta I ka na? missed ya. Fist bump pa. Oy! Kamusta ka naman? Not much. Hindi na ako nanonood ng Skibidi Toilet. Hindi na ako Wow. nag-Fortnite. Parang mga 200 plus na ata ang Skibidi Toilet. Improvement yan. Can I just borrow your iPad? Meron na naman. 10 minutes. Oh, sige 5 na. minutes. Sige na, sige na. Oh. I want 5 minutes. Okay. Robert, connect lang ako sa speaker mo, ha? Oh, sige, Pawis na connect mo pawis lang. na siya. Hey! Tralalero, tralala. Cappuccino, ballerina. Baka mamaya may mura yan eh. This is just a Sigma boy. Wala namang mura yun Wala. eh. Nothing Ibang foul. lingwahe. Oh, na-sing my dance Oh, move. sige na, sige na. Stand back. Alam ko na Fortnite dance ba to? Tigil mo. Ano yung gumagano'n gano'n? Quiet. Quiet. Ano yan? Ano yan? John lang. Minyo ka on the spot, boy. Paya gano'n. Hindi naman. Natutulog lang si mama. I appreciate your Sigma. dito ka na. Kasi pag may nakita kayo, bato mo na agad yung iPad mo. Basagin mo na agad. I have died every day waiting for you. At mamatay din ako sa mga memes na to. Woo! Okay, sukot. Happy birthday, bye. Mayong today sa tanan. So, ako dahil nigo di ay birthday niya karon. Dahil ang iyang do pangandoy jud nga kasahan sa happy birthday dinhi sa Macdo kay mao man jud niya pangandoy. Pwede ba nato siya katanog happy birthday? 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday! Birthday to you. Unfriend mo na yan, man. Happy birthday! Happy birthday to you, Bella! Happy birthday! Birthday to you. Ay, ko kaya. Happy birthday. Magkaka-abs na ako dito. Magkaka-8 pack na ako dito. Happy birthday! Happy birthday to you!
Naiinan nga itong tropa. Hindi kayo iiwan sa sulot o sa sukot. So isumakay na lang siya para okay, wala na. Kilala ko na tong tropa kong hype na to. Nasakyan ko na to agad dulo. Kahit hindi ko na hindi simula. Gets ko na agad ano yung gagawin eh. Birthday boy! Yeah, thank you po! Yawa ka. Nonchalant lang. Wala rin. Bro was speechless 2025. So lahat, man. Kala ko sukot yun, pero wholesome kasi. Okay lang, sunod siya sa akin. You can't handle me at my. Si Tom. Deserve me at my. Legit ba yun? Ito may boses na yun? Parang ilang beses mo ata kailangan practice yun para magawa yun. Gawin mo kayo sa Eden and Eddie. Huwag siya na-miss kayo. Hey, nakamiss yung mga dati, mga Curse sa Carl the Dog. Okay, sulat. Iba nga pala yung channel yun, sorry. Lucena Canila. There ba binaril si Rizzo? Sa Luneta yun, me. Consumato, ouch! Sunod. Sukot leche. 59.30 naman lagi para kay 135. Lagi dyan sa 2-0 mo, baka pa 7-6 na dyan ang 135 mo. Di ko gets. Ano yan? Anong lengguwahe yun? Paki-explain. Kutsa parang may nagko-code dito. Ito nagsimula yung mga robot bago tayo sa open eh. Di ko gets. Ano ibig sabihin nun? Alam ko lang 14369. Tsaka pwede rin ba iba-ibahin yung code o laging may isa lang sa lahat? Yung gusto ko malaman. Sulat. Cancel ang order. Ilang palapag ang fried rice mo? Kailangan pa papatigasin yan, te? Kailangan pa palamigin yan, di ba? Para tumigas sa semento. Ako okay lang, basta nilinis at hindi pa gamit. Alam mo yun? Kung yun ang tatapos ng trabaho, bakit hindi? Foreman! Hindi mo na ako pinapansin ha. Ako na bakala sa sarili ko. Ako na kakayod para sa sarili ko. Pag kinain mo ba yan, pwede mo rin dikit sa pader. Doon niya kakabayin. Ay, sulat dahil business-minded ka.